Mga kapatid, magandang gabi po sa inyong lahat Madami ngayon ang uh, nag-overheat ang kanilang mga sasakyan Marami na kaming nagagawa ulit simula ng pagpasok ng taon na to Eh, anlamig-lamig pa naman ng panahon Bakit kaya ganon? Ang nangyayari, meron pa kaming nagawa, ito lang nakaraang linggo Nag-overheat lang, nauwi na sa overhaul, general overhaul ng kanilang mga makina Overheat lang po yun, no? Oh. Samantalang noong araw, mag-overheat ka, uh, top overhaul lang tayo Ipapareface ko yung cylinder head sa machine shop, okay na Samantala ngayon, pag nag-overheat, mga kapatid, general overhaul. Kasi po, karamihan ng mga block ngayon ng mga sasakyan, yung mga bagong engine, aluminum na yung mga block na ginagamit. Kaya po, kapag po nag-overheat, nagwa-warp din yung kanilang engine block. At kapag nag-warp yung engine block, hindi pwedeng hindi mo yun ipapatorno. So, syempre, pag pinatorno mo, hindi naman pwedeng nandoon pa yung mga pyesa, yung mga piston, lahat, nakabuo pa yun. Hindi pwede. Dadalin mo yan sa machine shop, tatanggalin mo lahat yung mga piston, lahat ng laman, ng makina na yon at yung block lang na yon dadalhin mo sa machine shop kung pwede pang itorno. Kasi hindi po lahat ng uh, black block ay itotorno mo yung ibabaw, papantayin mo. Kasi saktong sakto lang po kasi yung piston doon. Unless uh, magbabawas ka din doon sa piston. So yun ay uh, remedyo na po yun ng mga magagaling na mekaniko at mga machine shop. Kaya po, kapag po nagkaroon ng problema, nagka-overheat, nag-overheat kayo at ang inyong engine block ay aluminum, malaking gastos. Ngayon, Meron pong mga nag-o-overheat, mga kapatid. Overheat siya. Ang nangyayari, nagpapalit na ng makina. Kasi, sa sobrang tindi nung overheat niya, nawasak na rin yung kanyang block. At karamihan po, itong mga sasakyan na to, ito yung mga diesel engine, na aluminum ang kanilang uh, engine block. Yung mga 4, 4N series ng Mitsubishi, yan. Meron po kasi ako naging customer, uh, L300, oberhit overheat napilitan na magpalit ng 4D56. Aba, Euro 4 ka na. Napunta ka pa ulit doon sa Euro 2 kasi alam nyo ba kung magkano yung uh, engine na uh, 4N14 na yan, yung L300. Nako, pag mo, kulang-kulang 200,000. Maswerte ka na kung may makukuha ka. Kasi bagong-bago pa lang yung makina na yan. So ngayon, nung nangyari sa kanya, nag-overheat yung makina ng L300 niya, nagpalit na ngayon siya ng mas mababa ng makina para magamit niya lang yung kanyang uh, L300 FB. Bumalik na siya sa 4D56. Ngayon mga kapatid, bakit po ba ginagawang aluminum itong mga engine blocks na to? Unang-una, para makatipid ka sa fuel kasi mas magaan yung makina mo. So abang lumalaki yung makina mo kasi kung yan ay cast iron or iron, bumibigat po ang makina. So ginawang uh, aluminum, nag-absorb ng heat yan. Kaya po sa mga electronic na mga parts, no? yung mga power transistor, power IC, talaga pong nakadikit sa aluminum yan para uh, mapalamig siya yung uh, init ng mga power transistors na yan. So ang tawag po dyan sa electronics ay heat sink. So ngayon, kapag nahahanginan yan, nung uh, pinaka-blower doon sa loob ng halimbawa, amplifier, mahanginan yung aluminum, lalamig po siya at lalamig din yung pyesa. So ganun din sa makina mo. Kung ang makina mo nga nagiinit, dahil sa doon sa tindi ng kanyang operation, iinit yung makina mo, kung aluminum ang block mo at mahanginan yung aluminum, nakakadagdag po siya na pampalamig. Itong mga aluminum po na to mga kapatid na engine block, hindi naman po ito matibay kung pagbabasihan mo yung matinding overheat. Yan po ang problema niya. At yung mga high compression engine, nako po, hindi mo siya maaasahan. Kaya yung mga racer, dalawang uh, ano sila dito, dalawang panig sila. Yung mga nangangarera na gusto nila na magaan ang kanilang makina, boto sila sa aluminum na engine block. Yung namang nangangarera na gusto nila ay uh, malakas sa kompresyon, ay boto naman sila doon sa mga iron na, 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 black, yung cast iron. So kasi matitinding makina yan eh, matitinding kompresyon yan eh. So pwede rin masira kung iyan ay aluminum. Okay, usapang overheat tayo mga kapatid. Ano ba ang mga kadalasan na dahilan bakit po nag-overheat ang inyong sasakyan? Una, ito po, uh, defective na radiator. Yan, barado o kaya may butas. Defective na water pump. Yung may leak or uh, yun na nga, hindi na gumagana ng maayos, uh, medyo nag-stuck up doon sa loob. Defective na radiator cap. O kaya mga hose na may leak sa mga paligid. Defective na thermostat valve, yung stuck up. Defective na uh, clutch fan or yung uh, radiator fan. Pwedeng may uh, mag cause din yan ng uh, problema kung mahina na yung buga ng inyong mga uh, blower dyan sa radiator. Yung mga AC system, halimbawa po mga kapatid, uh, yung aircon nyo, hindi na maganda talaga. Mahina na compressor nyo, mahina na siyang lumamig. Hindi nag-automatic yan eh. At habang yan ay hindi na nag-automatic, habang ginagamit mo, tuloy-tuloy na gumagana yung aircon mo, tuloy-tuloy na gumagana yung condenser mo, ang condenser nag-iinit yan, eh, nag-high pressure. Yun. Yung condenser, nasa harapat na ng radiator yan. Mga kapatid, so kung tuloy-tuloy, ang init, tuloy-tuloy na nasasagap ng radiator mo, yung init na yun at nasa matinding traffic ka rin, pwede ka rin mag-overheat o tumaas ang iyong temperatura. Stock up na brakes, nagdudulot din po yan ng overheat or umiinit ang iyong cooling system. At yung sliding ang iyong clutch, mapa automatika, mapa manual, magkokos din po yan ng pagtaas ng iyong temperatura. At ito po yung isa pang uh, ihuli ko muna, kung meron pa kayong ibang alam, uh, idagdag nyo po dito. Pero dito po sa vlog ko, ito muna yung huli ko, maling uh, antifreeze. anti-freeze or anti-boil na coolant. Ayan. Maling coolant. Oh, bakit? May mali po bang coolant? Oh, ito. Kasi po mga kapatid, unang-una, -una, may fake. Merong mga fake na coolant. Yan, Anti-boil, anti-corrosion, anti-freeze na coolant. May mga fake. Yung bang kalalagay mo lang ngayon after 3 days or after 5 weeks or after 5 days ay wala na yung kulay. <laughs> eh, may mga kulay tulad nito, dalawa na sa tabi ko. May mga kulay yan. Pero after five days, nawala na yung kulay. Fake yun. Tapos ginagamit mo, tinuloy mo pa rin ang gamit mo, hindi, nawawa, hindi nababawasan yung rust, yung kalawang, yung corrosion. At ay hindi gumagana. Di ba Saka mga kapatid, ang coolant po kasi, meron po yung mga properties. At yan po, para maging tama ang coolant mo, dapat tama din ang mixing niyan. May nabibili ngayon ng mga concentrated na coolant. Uh, ang liliit lang ng packaging. Parang, parang ganito lang karami yung packaging. No? Mas marami lang ng konti. Tapos kasi dapat 50% water, tubig, 50% na kulan. Eh, paano mo ngayon mag gauge yung tamang mixing noon? Eh, ang kakaunti lang yung binili mo, ang mahal-mahal, ganito karami. Yung iyong concentrated na kulan. Tapos hahaluan mo na nga gaano karami, ilang litro. Halimbawa, sa mga SUV, karamihan po dyan, 6 liters or 5 liters yung laman na kulan ng kanilang radiator paano mo ngayon imimix itong nabili mong concentrated na kulan? So, kapag hindi mo na itama ang mixing na 50-50, mga kapatid, walang kwenta yung inilagay mong kulan. Alam niyo po ba, mga kapatid, sa ibang bansa, sa extreme weather condition nila doon, yung talagang nag na sila. Halimbawa, 0 degrees, tulad ngayon dyan sa US, at uh, uh, 20 degrees Fahrenheit, yung kanilang uh, temperatura doon. Mga 6.6 uh, degrees uh, negative 6.6. So, kung nasa zero, mag, mag, ano na, mag, mag freeze na yung tubig, di ba? Freezing point ng tubig yan. So, doon, negative 6.6. So, mas matindi po yun. Doon sa freezing point na zero. Ngayon, ito pong mga kulan, kapag po nagmix to ng 70 glycol or yung anti-freeze na properties niya, yung anti tapos doon sa water na 30%, ang kanya pong nga freezing point ay negative 35 degrees Fahrenheit. So, kailangan maabot muna yung negative 35 degrees Fahrenheit na yun bago mo mapagyelo yung coolant mo sa sasakyan mo. Ganon po ang mangyayari. Kaya kung halimbawa ang, ang, kochi kotse mo dyan sa US ay eh, nagyayelo dyan, ang tubig ang nilagay mo, aba, eh doon pa lang sa zero degrees na temperatura doon. Wala ka ng pakikinabangan doon sa tubig na nandoon sa radiator mo, doon sa coolant mo. So hindi pwede. Kaya po nilagyan ng anti-freeze at yon nga po yung glycol. Dalawang klase po ang glycol, merong uh, propylene at merong ethylene. So ang madalas pong ginagamit ay yung ethylene glycol. Yan po yung kadalasan na ginagamit. So bakit ko po sinabing dalawa yon? Ngayon kasi po hindi mo pwedeng paghaluin yon. Kung halimbawa po ang gamit mo na coolant ay ito pong sa amin, ito po ay under din po ng Grand Toro Trading kasama po ni Repsol itong Eco Cool. Ito po ay 50% uh, glycol Kasama na doon yung anti-freeze, anti-corrosion, pati yung mga additives, nandun na po lahat. At 50% po na tubig. So 50-50 yun. Ito po ay ready mix na. I Ikakarga mo na lang sa radiator mo. At uh, ayun na, go ka na. Magagamit mo na. So kapag po tama ang uh, mixture, ang mixing mo, pakikinabangan mo po talaga yung power ng kulan. Pero kapag hindi po tama ang mixing ng coolant mo at halimbawa kayo yung magmi-mix, yan ang magkakaproblema na po kayo. Magiging baliwala na po yung mga additives na nandun. So, ang importante po kasi mga kapatid, eto eh. na po sinabi ko sa inyo, negative 35 uh, degrees Fahrenheit bago ito mag-freeze, uh, bago ito mailado. Hindi po natin kailangan sa Pilipinas yon, dahil hindi po mangyayari dito na magkaroon tayo ng nagyayelong panahon. Pero kapag po ito naman, doon sa boiling point po niya ay 223 degrees Fahrenheit or 106 degrees Celsius. So, ang boiling point po ng tubig ay 100 degrees. Magboboil na yan. Pero kapag hinaluan po ng uh, coolant, nga, ito nga, yung mixture na to, kung ito yung gagamitin mo, ito yung pakukuluin mo, 106 degrees bago po yan magboil. Pero mga kapatid, ito po ang cuts doon. Hindi mo naman kailangang umabot doon. Kasi pag nagboil halimbawa dito sa radiator mo, umabot ka ng 106 degrees, eh may problema po cooling system mo. Halimbawa po mga kapatid, ang temperature gauge mo. Uh, ito yung full, overheat ka na. Tapos ito yung zero. Normally po, kadalasan, nasa gitna. Ang uh, tamang temperatura. Kaya po, may mabibili kayo na ito yung mga tem uh, thermostat valve. Dito po sa thermostat valve na to ang nakalagay po dito, ang kanyang uh, temperatura, nagaganas siya ay 76.5 degrees Celsius. So, ito po ay nakakabit doon sa makina mo. Habang hindi pa niya nararating yung 76.5 degrees Celsius na yon, na na umiikot doon muna sa engine, kasi nakasarap pa ito eh. So pagpapaikot-ikot lang siya sa engine habang ini start mo siya sa umpisa, hindi mo nalalabas dito sa radiator kasi ito pong radiator magpapalamig eh. Pagdating ng 76.5 degrees Celsius na yon, bubukas na to. At pag bukas po noon, lalabas na ngayon yung tubig dito, dadaan na yung tubig, pupunta na ngayon dito sa radiator. Ayan. So, ito po yung radiator. So, ito po yung uh, thermostat bulb. Pagbukas nito, papasok ngayon dito yung... Ayan. Papasok dyan. Dadaan dito yung... Papaiikot-ikot yan dyan hanggang sa bumaba dito. Ngayon, gumagana po yung iyong radiator pan. Palalamigin niya. Humihigop ng hangin yan. Para lumamig yung mga tubig na dadaan dito, yung coolant. No? Yung mga coolant na dadaan dito sa ibabaw, mainit yan. So, habang bumababa dito, lumalamig na yan. Kasi nga, ito ay hinihigop ng hangin, yung radiator pan. At kung umaandar ka naman, sumasalubong din to sa hangin. Kaya dito ay malamig na. Ayan. Lalabas ulit dito, papasok ulit doon sa engine. Okay, papasok na naman dito. Yun po yung kanyang uh, circulation. Ngayon, ito po yung nagko-control doon. Itong bulb na to. Kaya kung halimbawa po, napalamig na niya. Ayan. Kapag ginagamit mo na yung sasakyan mo, halos hindi na po ito sumasara ng uh, todo. Kasi nga po mainit eh. So nami-maintain niya ngayon na bukas nito. Paano kung nagka-problema to, nasira ito at hindi na nga ito nag-o-open? overheat ka talaga. Kasi po, yung ulan mo, nandito lang sa engine, hindi pumupunta rito para mapalamig nito. Ayan. Tapos pupunta rito, babalik ulit sa engine. Ngayon, paano naman kung open to, stock open? Kasi siyempre, hindi mo kagad makukuha yung tamang init kasi malamig pa yung engine mo, dire-diretso nang umiikot yung yung, uh, yung yung So, ayan po mga kapatid. Ah. So, ibig sabihin, kapag, pa itong, kapag ka itong mga thermostat balbay na sira, magkakaroon din po kayo ng problema. Ngayon mga kapatid, eto po. Halimbawa, sige, uh, eto po yung kulan at eto yung radiator. Ayan. Tapos nangyari sa inyo, uh, may leak halimbawa dito or may butas yung radiator mo, nababawasan yung kulant mo. So, mag uh, papaikot-ikot ng kulan diyan kaso nababawasan dahil naglilik. Na di syempre kung halimbawa sa isang araw or dalawang araw umuubos ka ng isang ganito, edi ang mangyari mahal. Eh hindi mo maipagawa, adi dagdag ka ngayon ng dagdag ng kulan. Mahal yun. So ang gagawin ngayon nung merong sasakyan, nako, tubig na lang muna ako. Lalagyan niya ngayon ng distilled water kasi yun yung ano, yun yung pwede lang. Kasi pagka naglagay ka ng galing dyan sa deep well na tubig, ah, kakalawangin talaga ng mabilis yan. O ngayon, ito mga kapatid, dalimbawa ganun ng ginawa mo. At di tumabang na ng tumabang yung ulat mo. Ano na yon? Negative na yon. So ngayon, naubos na yung ulat dahil mahal, tubig na lang nilalagay mo. Tapos ang yung block ay uh, cast iron or iron. Kakalawangin na po yan. Dire-diretso na po ang problema niyan. Kakalawangin na ng todo yan. So pag iyan ay natsyempuhan ka, nakinalawang na rin yung water pump at lumakas na yung uh, leak doon, nag-leak na rin doon sa water pump, bumabiyahe ka sa highway, pag overheat ka, masisiraan ka talaga ng makina. E paano? Halimbawa, mga kapatid, aluminum pala yung engine block mo. Di ba? Kahit sabihin mong hindi kakalawangin yung block mo, ang matinding problema doon, nawala yung mga, mga additives na nandoon na mag-iingat naman doon sa water pump mo. May seal din yun. So, pwedeng sirain yun nung tubig lang ang ilalagay mo. So, mangyari, tutulo ngayon doon sa water pump yung uh, yung tubig na nilagay mo dahil wala ka nang na kulan ngayon hinahanap mo yung leak, hindi mo makita. Bakit po? Kasi doon sa water pump, pag mainit ang engine, may konting uh, lalabas doon, uh, tutulo, matitiyo agad eh, dahil ang init nga ng engine eh. So wala ka ngayong makita ano, uh, tubig na tumutulo. Tapos umiikot yun, iwawasiwas nung, nung, ano yung nung pag-ikot ng mga nung pump yun. So wala ka makikita ng tulo. Ang kagandahan po ng kulan Halimbawa po mga kapatid, may leak yung water pump mo, makikita mo yung kulay nito. Di diba? Makikita mo yung mga kulay na yan, kung green yan or, uh, or uh, pink yan, green yan, makikita mo kung may leak dito, may makikita kang nga uh, ano, na tinta, na jobos o sabihin na natin. Sa lahat ng mga dugtungan ng mga host na yan or kung saan man naglilik itong mga kulant na to makikita mo dahil dyan sa kulay na yan. Hindi po magkaiba to ng properties. Parehas lang yan Nagkaiba lang yung kulay nila. So, si Toyota, pag brand yung sasakyan mo, ganito ang ginagamit niyang kulay ng coolant. Yung iba naman, green ang ginagamit. Pero mga kapatid, huwag niyong basihan yung kulay. Kasi kung halimbawa Toyota yung sa'yo, original na Toyota, yung coolant mo, Toyota din ang ilagay mo. Diba? Kasi hindi sila pwedeng mag-mix. Baka mamaya, iba yung glycol na content nun. Baka mamaya iba yung mga additives na content no? Kasi ito po nga eco cool Talaga po makikita nyo sa likod nito Kung ano yung mga contents nito na, ng mga additives Pati yung uh, ito nga, yung aluminum radiator Pwede po ito Saka po yung uh, hybrid organic acid technology Meron po itong eco cool So yan po ang maganda sa mga ganitong klasing coolant Na premix na Ilalagay mo na lang Ngayon mga kapatid, puntahan natin to ulit Halimbawa po, Uh, ginagamit nyo na nga yung inyong uh, sasakyan, no? Dapat po mga kapatid wala talagang leak. Dahil once na mag-leak ang kahit man isa di, isa dito, halimbawa ito sa radiator cap. Ayan. Halimbawa po ito nag-leak. Papasukin po na hangin eh. Once na pumasok po yung uh, hangin na 'yan, no? Papasukin na rin ng kalawang yung inyong system. Kasi nagkaroon siya ng uh, hangin. So uh, kakalawangin na 'yan at mawawala po yung tamang pressure. Mga kapatid ito po. Pag gumana po ang inyong uh, cooling system, may pressure po 'yan eh. Okay? At yung pressure po na 'yan mga kapatid, tanggalin ko ulit to. Uh, dito po nakalagay dito yung 108 kilopascal, no na yung sa pressure. So yung pressure po na 'yon at yung init na 'yon, kapag po umabot na sa 108 uh, kPa, bubukas po ito kasi po ito ay thermostat valve din. Valve din po ito. So pagbukas nito, matindi na yung pressure na yun, 108. Lalabas po ngayon yung tubig dito papunta dun sa reservoir. Ayan. Ito, itong tubo na to, papunta to sa reservoir. Ayan. Ilalabas niya yung tubig. Yung coolant, sorry. Ilalabas niya yung coolant. kabit ko muna to. Ayan. Kasi po, matindi na yung pressure dito, 108 na. So, kailangan bumukas nito, ilalabas niya ngayon yung kulan papunta doon sa reservoir. Ngayon, paglamig ulit nito, dahil siyempre, continuous naman yung, ano mo, yung uh, fan dito, yung radiator fan, lalamig ulit yan, okay, hihigupin niya ulit yung pabalik. Ganun ang mangyayari. Pero kung may leak po, may mga leak ang inyong mga system dito, hindi po mangyayari itong proseso na to, Hindi mangyayari yan. Okay? Uh, alam diba mo, ito, may leak kasi may goma yan. Eh. So, yung prosesong sinasabi ko sa inyo, nalalabas yung kulat, pupunta doon sa reservoir, babalik ulit dito sa radiator, hindi mangyayari kapag may mga leak dito. So ngayon, maa-avoid ngayon yung kanyang proseso na maglabas masok yon at nawawala po yung pressure. Sa ganung paraan, magkakaproblema din po ang inyong cooling system. Di ba? Kaya dapat po ang inyong cooling system walang leak para hindi po papasok yung hangin na magkukos ng kalawang or corrosion. Kahit na ilang uh, litrong ganito ang ilagay nyo, kung may problema naman ng inyong cooling system, yun nga, tatapon, sayang, dapat ipaayos nyo po ito. Dapat walang leak. O yan, mga kapatid. So, ito pong mga coolant na to na nandito ngayon sa harapan ko, mga kapatid. Ito po, mayroon kami dito. Mayroon din kayo makikita sa online. Uh, mayroon din yan sa Shopee, sa Lazada. Tandaan nyo lang po, Eco Cool. Ito na po yung the best na mai re recommend ko sa inyo pagpunta nyo po rito sa amin, marami po kayong makikita nito. Tapos ito pa po, po mga kapatid, dalimbawa nga po, yun na nga, eh, tubig na lang ang nilagay mo, kakalawangin yun. So syempre, magkakaproblema ka na. Alam nyo naman ang kalawang, pag nagsimula na yan, maaalis pa po ba? Hindi na, mga lang yan ang mga anak, So problema kayo. Pati ngayon yung radiator mo, na aluminum, eh bakit pinasok ng kalawang? Halimbawa, ang radiator mo, aluminum, pero yung black mo naman, iron. Oh, yung mga kalawang na yon magpapaikot-ikot lang din sa system mo. So, magbabara na ngayon dito yung dumi na yon. Okay, dahil sa nagdudumi, babara tong radiator na to. Eh, one row lang to. mo, manipis lang yan. Ito, pang kotse lang. Kaya kung ito, magbabara, naku, wala na. Tapos na. Uh, na, papuntakan ka na ngayon doon sa overheat ng iyong makina. At ang nangyari, pinabayaan mo na hindi ka naglalagay ng anti-rust, anti-corrosion nagkakaproblema ngayon ang iyong cooling system. E paano nga mga kapatid, halimbawa nga, ganun na nga, tubig na lang nilalagay mo, napaayos mo na, gusto mo nang bumalik sa coolant, i-drain mo lahat yan. At palitan mo na po ng coolant, lahat coolant na, yung premix na. At, at siyempre, hindi mo kagad matatanggal yung kalawang doon sa block eh. Hindi mo naman mabubuksan yun eh. So, uh, darating yung panahon, magde-drain ka ulit ng coolant mo at papalitan mo ulit kung talagang uh, maruming marumi na palitan mo ulit ito, mura lang naman eh. So ngayon mga kapatid, mayroong mga long life coolant. Ay ako, hindi ako naniniwala doon sa long life coolant. Kasi ang problema naman doon, yung duming naiipon doon sa radiator mo at doon sa block mo. Pero yung mga modelong sasakyan ngayon na talagang tulad nung uh, isang sasakyan ko mula nung nabili ko yon noong 2014, hindi pa ako nagpalit ng coolant doon, nagdadagdag lang ako. Bumibili ako sa Toyota yung ganitong kulay. Hanggang ngayon gamit ko yon, hindi ako nagpapalit ng coolant, hindi ako nagkakaroon ng problema sa cooling system. Kasi po protektado ng coolant eh, pati itong mga goma na to, protektado nila yan. Uh, pati yung uh, cap mo, radiator cap mo, pati yung uh, water pump mo, protektado ng coolant yan. Ngayon, kung hindi ka maglalagay ng coolant, yung mga, yun nga, yung mga additives na yun, nawawala, doon ka na magkakaroon ng problema. Ngayon mga kapatid, yung glycol, ito po tatandaan nyo, kung ang, auto, kung ang sasakyan nyo automatic transmission, yung glycol, nakakasira po yan ng transmission, yung mga lining. Pero hindi naman niya papasukin yung transmission mo. Mangyayari lang yun kapag ito po ay nasira, itong cooler na yan, yung oil cooler na yan. Kapag nasira, may oil cooler sa loob yan at nag-leak ang, uh, ang, oil cooler, pwede nga yung pumasok itong mga coolant na to dahil ito ay may pressure, pwede nga pumasok yung coolant na yan sa loob ng transmission mo. Papasok ngayon yung coolant at na may glycol, nako po, sisirain yung mga lining mo. Kaya pag nangyari sa inyo yon halimbawa, na-diagnose na ito yung nagkaroon ng problema, ipadrain mo kagad ang uh, ATF mo o yan, ipadialysis mo para mawala po yung coolant na pumasok doon. Dahil hindi magtatagal lang ilan linggo, mapuputput lahat ang lining mo. Dahil uh, may alcohol po. Yung glycol, oh, hole, di ba? Glycol. Ah, Alcohol-based po yung mga glycol na yan. Pag pumasok yan, diyan sa automatic transmission mo, sira ang automatic transmission mo. Yan mga kapatid, importante no. halimbawa, ah, maglalagay kayo ng kulant, magde-drain kayo ng kulant. Huwag niyo paghahalu-aluin yung mga dating kulant. Kung hindi niyo alam kung ano yung dating kulant niyo, uh, ah, gastusan niyo na lang yan. Bumili kayo ng mga panibagong kulant at yun lang ang ilalagay niyo sa inyong uh, cooling system, sa inyong radiator at doon sa reservoir. Importante po yun. At hindi po kasi pare-parehas yung glycol content niyan. Yun nga, merong propylene, merong ethylene. So, Kapag ka po hindi nagkaparehas yan, edi syempre, uh, useless. di ba? Eh, magpapakahirap ka pa ba? Meron na pong ready mix na po ito. Ayan. Ready mix na, uh, gagamitin mo na lang. Ngayon, dito po sa likod nito, may mababasa po kayo dito na can be used as is or diluted with distilled water. Kasi po, may pagkakataon, halimbawa, nagka-problema nga kayo, uh, nasiraan kayo, tapos ay eh, kailangan yung haluan ng tubig dahil wala kayong mabili roon. For the meantime, no? pwede mo haluan ng distilled water. Wala pong problema. Pero huwag mo nang haluan ng bagong kulan kasi itatapon mo rin yun eh. Magpapalit ka rin kapag ka naayos na yung uh, sasakyan mo, yung sira. Papalitan mo rin yun. So distilled water, okay na yun. Ha? Mahaluan mo siya. Nang hindi basta-basta magkakaroon ng problema. Tignan nyo po ngayon, yung mga makina ng sasakyan nyo, tignan nyo kung yan ay aluminum, ang inyong engine block. Nako mga kapatid, proper uh, care po ang kailangan yan. Dahil kapag yan ay napabayaan nyo, isang overheat lang nung mga aluminum block na yan na matindi, isang overheat na matindi, general overhaul kayo. Napakalaki po ng na magagastos nyo. Mga kapatid, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Maraming marami salamat po.